Hello again guys, for today's video we are going to fold boxer brief naman. So boxer brief madali lang to kasi maliban sa malapad siya, so madali lang itumpi. So refold. So ganito po yun. So dito sa edge na to, sa may leg part, so gawin natin parang gumawa tayo ng aeroplano. Ganun. So ito po yung itsura niya. Ayan. So tapos i-fold natin dito sideways. Ayan. Ayan. So pagkatapos ito yung itsura niya. Bali fold nyo dito, dyan lang, may ano lang, distance lang, para yung ito yung part na papasok dito sa waist ng ating boxer brief. So ito po yun, hanapin mo yung ito yun, yung first hole na makita mo dito sa fold na ito. So papasok mo siya ganun. Dapat yung kamay mo pumasok doon para mag-guide yung dulo nito para malugar siya. Ayan, kita nyo? So pwede na ayusin. Ayan guys, madali lang siya, parang ano siya, pocket size lang siya. Tingnan niyo sa loob. Ayan, Hanford. Iba naman, sample tayo itong napakanipis na ito, gray. In-order ko to sa Shopee. Ito po yun, manipis po talaga siya. Ayan. Ito po itsura niya. Hindi ko pa ito nasuot. So gawin natin again, tumpin natin ng ganito, pa-triangular. Ayan. Then fold. Sideways. Ito po yun dito, tapos ipasok natin sa first hole dito, yung dito. Ito i-guide natin. Ayan. So ayan guys, madali lang siya, manipis. Sample na tayo. Ito yung No Fear na boxer brief. Medyo matagal na po ito. Yung pandemic time pa ito ko nabili sa Shopee. Medyo matagal na siya dumating yung order. Ito po. So again, tumpin natin triangular. Ayan, triangular po. Tapos ito naman sideways. Ayan. Tapos sa gitna, then guide natin yung tip dito, pasok natin kamay, then No Fear. Madali lang, di ba? So yan lang po. So ito po marami po akong tutumpiin pa na mga boxer briefs. Sample natin itong white para makita talaga siya.
Ito, white na Hanford boxer brief. Ito po. Yan. So, fold natin into triangular. Teka lang. Ayan. Diba? Kita-kita yung ano niya. Tapos sa sideways. Ito. Ayan. Tapos sa gitna natin. Diyan. Tapos yung itong tip na ito, ilagay natin sa loob. Pasok natin yung kamay. Ayan. O. Pasok natin kamay. Stretch natin. Para hindi na siya lumurwal. Hindi siya babalik sa labas. Ayan, Hanford. So, ayan guys, ito po yung natapos natin. So, hope you like the video guys. And please subscribe po at like po sa aking YouTube channel at saka mag-comment lang po kayo kung ano pa po yung mga dapat natin gawin sa bahay na may mga itutumpi. So thanks for watching. Bye bye guys.